Hello everyone! Welcome po tayo dito sa ating vlog, mini vlog lang, tungkol sana, Buwan ng Wika, Headress naman. So, ngayon, ayan, yung ginagamit ko ngayon is 160 GSM na double-sided photo paper. Glossy craft din yung brand. So, tuturuan ko po kayo ngayon kung paano mag-semi-laminate or yung in-offer ko ngayon is yung semi-laminate na headdress kasi nga yung previous video ko no nutrition mat is not a double-sided lang yon and then 220 GSM but as early as now kasi whole month of August kasi yung celebration ng Buwan ng Wika so mas mabuti na may stocks tayo so na hindi madali masira so ayun naisip ko na isang laminate shop so dapat sa isang laminating film dalawa po yung printed out na ilagay natin then dapat naka-back to back po siya pagka-laminate para naman pagkagupit natin mamaya, hindi sila magkakadikit. Kasi mas makakaano tayo dito, mas makaka-save. Then, nag-offer tayo ng quality products din sa customer natin na hindi madaling masira. And then, at the same time, ayan, nilalaminate ko na. At the same time, is pwede po nating ma-stock natin to sa bahay. Hindi katulad no sa nutrition month is grabe yung rush-rush natin. Kasi whole month po yung sinaselebrate yung buwan na wika. So, ayan, gigugupitan natin yung nalaminate ko na. Gamit ko yung ink ko na gunting. So, ayan. Ipakita ko lang dyan sa video na hindi nagkadikit yung yung dalawang printed output natin. Yan, ginugupit natin yung mga edge sides. So, yan, nahiwalay na sila. So, yan. May binibenta pala akong guys, template sa buwan ng wika. Check niyo lang po sa wall ko sa Facebook. Chan po yung name. And then, mura lang, 49 para naman sa effort. Thank you ha pala sa mga nag-avail sa templates ko. So, ito nga guys, same pa din sa nutrition month headdress. Ilagyan natin ang double-sided end-to-end para mapagdikit natin yung niya extender. Pwede ding gamitan nyo na lang ng garter. Lagyan nila ng butas yan, punch nila, then garter, ganyan, para mas makatipid naman. So, ginamitan ko to ng guys, paper clip para makita ko yung yung itsura no headdress kapag naka-circle na siya. So, ayun na. Yan, lagyan pula natin na double-sided end-to-end. Ayan po. Nilagyan ko din siya ng scotch tape para hindi talaga siya magbubuka yung double-sided. Hindi pa kasi natin alam yung paggagamitan ng mga bata. So, ayan. Yeah. Ay nako, yung aso namin tumatahol. Okay, so, yan, tapos na po yan. So, for packaging naman, hindi ko siya, yung ibang mga hats, hindi ko na dinidikit. So, kapag may bumibili sa akin, sasabihan ko lang sila na, ayun na lang magdikit dito para ma-adjust na yung, size na head ng magsusuot para hindi maluwang, ganyan. So, nilagay ko na lang siya sa OPP plastic with adhesive. So, ready to sabit na po siya sa mga tindahan. So, kapag may pag-distribute kayo, so ayan, ready na po yan. So, thank you so much guys!